Surat Al-Inshiqaq. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Idha as-samaa'un shaqqat. Kapag ang langit ay lansag-lansag na mabiyak, Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. at sumunod sa pag-utos ng kanyang Panginoon at marapat na gumawa nito. Wa idha al-ardu muddat. At kapag ang kalupaan ay unatin, Wa alqat ma fiha wa takhallat. at iluan niyang lahat ang kanyang laman at maging hungkag, Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. at sumunod sa pag-utos ng kanyang Panginoon at marapat na gumawa nito. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. O tao, katotohanang ikaw ay lagi nang nagsisikhay tungo sa iyong Panginoon at iyong makakatipan siya. فأما من أوتي كتابه بيمينه At sinuman ang bibigyan ng kanyang talaan sa kanyang kanang kamay, فسوف يحاسب حسابا يسيرا katiyakan natatanggap siya ng magaan na pagsusulit, وينقلب إلى أهله مسرورا. at siya ay magbabalik sa kanyang pamilya na lubhang nagagalak. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره Datapwat siya na bibigyan ng kanyang talaan sa kanyang likuran. فسوف يدعو ثبورا Siya ay tatangis tungo sa kanyang pagkawasak, ويصلى سعيرا. at siya ay papasok sa nag-aalimpuyong apoy upang lasapin ang lagablab nito. إنه كان في أهله مسرورا. Katotohanan, siya noon ay namuhay sa kanyang pamilya na lubhang nagagalak. إنه ظن أن لن يحور. Katotohanan kanyang inakala na siya ay hindi kailanman magbabalik sa amin. بلى إن ربه كان به بصيرا. Datapwat ang kanyang Panginoon ay lagi nang nagmamasid sa kanya. فلا أقسم بالشفق Ako si Allah ay nanunumpa sa mapanglaw na kulay ng takip silim, والليل وما وسق at sa gabi at sa anuman na kanyang nilalambungan, والقمر إذا اتسق at sa buwan sa kanyang kabilugan. لتركبن طبقا عن طبق Katiyakan kayo ay daraan sa maraming antas. فما لهم لا يؤمنون. Bakit kaya sila ay hindi pa sumasampalataya? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. At kung ang Quran ay pinahayag sa kanila, sila ay hindi nagpapatira pa. بل الذين كفروا يكذبون. Bagkus, ang mga hindi sumasampalataya ay lagi nang nagtatatwa. والله أعلم بما يوعون. At si Allah ang higit na nakababatid sa lahat ng kanilang ikinukubli. فبشرهم بعذاب أليم. Kaya't ipahayag sa kanila ang kasakit-sakit na kaparusahan. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Datapwat ang mga sumasampalataya at gumagawa ng kabutihan, katotohanan sa kanila ang gantimpala na hindi magmamaliw o walang katapusan.